Kamusta po mga kabayan? Narito pong muli ang mga maiinit na balitang ating sinusubaybayan sa mundo ng social media. Ibinulgar ni Congressman Rodante Marculeta ang umano'y tiwaling sa buwatan sa pagitan ni Secretary Benjamin Abalos at Department of the Interior and Local Government, General Edgar Marbil at General Rene Torre ayon sa Ayon kay Marculeta, ang tatlong opisyal ay sangkot sa isang malalim na katiwalian na nagdudulot ng malaking pinsala sa pamahalaan at sa mga mamamayang Pilipino. Sa isang pahayag na ibinigay, ibinigay sa isang press conference, ipinakita ni Marculeta ang mga ebidensyang nag-uugnay sa mga opisyal sa iba't ibang ilegal na aktibidad kabilang na ang umano'y malawakang smuggling at katiwalian sa mga proyekto ng gobyerno. Ayon sa kanya, ang mga transaksyong ito ay protektado ng ilang matataas na opisyal ng pamahalaan. Isa sa mga kontrobersyang isiniwalat ni Marculeta ay ang umano'y pakikipagsabuatan ni na Sekretary Avalos at mga Heneral na nagpapalabas ng mga kontratang pabor sa ilang mga kumpanya na nag-uugnay sa mga kilalang personalidad sa negosyo. Ayon kay Marculeta, malaki ang naging papel ng tatlo sa paglaganap ng mga ilegal na aktibidad na ito. Dagdag pa rito, booking na rin umano ang papel ng unang ginang na si Smags at ng Pangulong Kuting sa mga naturang katiwalian. Ayun kay Marculeta, may mga ebidensya rin na nagpapakita ng kanilang pagkakasangkot sa mga kasunduan na nagbigay daan sa malawakang smuggling sa bansa. Ayon ang Ania, ang mga nasabing opisyal ay nagkukunwa nagtatrabaho para sa bayan, ngunit sa likod ng kanilang mga ngiti ay ang masamang balak laban sa interes ng publiko. Nananawagan si Marculeta na magsagawa ng masusing investigasyon ang kongreso at mga kaukulang ahensya upang papat papanagutin ang mga nasasangkot sa kasuklang suklam na sa buatan. Nanindigan siyang hindi titigil hanggat hindi nakukulong ang mga responsable at naibabalik at naibabalik ang katarungan para sa sambayan ng Pilipino. Hindi pa nagbigay ng opisyal na pahayag si Secretary Abalos, General Marbil at General Torre hinggil sa mga aligasyon ni Marcoleta. Samantala, nananatiling tahimik din ang Malacanang ukol sa isyong ito magiging interesante ang susunod na mga araw habang hinihintay ang tao, ng taong bayan ang magiging hakbang ng mga ahensya ng gobyerno sa isyong ito. Patuloy ang pagtutok ng sambayanan sa mga susunod na kaganapan at kung paano mapapanagot ang mga nasa likod ng mga diumanoy katiwaliang ito. Kaya naman, huwag na nating patagalin pa at panuorin ang buong video. At kung bago ka pa lamang sa aking channel, huwag kakalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell upang lagi kang maging una sa mga balitang naglalagablab at bago. Excessive number of deployed police officers as a former chief of the Philippine National Police. I have not encountered an operation to implement a warrant of arrest, wherein we deployed forces close to 2,000 people. To compare, the PNP also implemented a warrant of arrest against Sulkifli here, also known as Marwan. Marwan was listed among America's most wanted terrorists. With 5 million US dollar bounty on his alleged involvement in a series of deadly bomb attacks in the Philippines. In the enforcement of the warrant against Marwan, the PNP only deployed 44 members of Special Action Force and more than 200 police officers as backup. Allow me to do the math. Less than 300 police officers to enforce a warrant against Marwan who was then protected by more than 1000 heavily armed Bangsamoro Islamic Federal Fighters and private armed groups <clears throat> around the so-called SPMS box, which includes Mama Sapano, versus 2,000 to arrest Pastor Kibuloy. Kaya ang tanong ng mga membro ng KOJC, mas mapanganib ba si Pastor Kibuloy kaysa isang most wanted terrorist? Mas mapanganib ba ang Dabao City compared doon sa Mama, Mama Sapano na napakaraming umiikot ng mga armadong tao? Mr. President, wala na po sanang naging kaguluhan kung naging mahinahon lamang ang pagsisilbi ng wara. Kasunod nito ay hindi naman mapigilan na magbigay naman ng kanyang pahayag si Sagip Party List Congressman Rodante Marcoleta. Ayon pa sa kanya ay hindi na nagagawa ng mga misyonaryo ang may kaugnayan sa kanilang paniniwala. Ngayong linggo ay ang ikatatlong putsyam na anibersaryo ng pagkatatag ng KOGC. Ngunit hindi magagamit ang KOGC Cathedral, ang karaniwang lugar para sa kanilang mga selebrasyon. Hanggang kailan umano balak kububin ng kapulisan ang KOGC compound and I call nanjan nakikita ko pa rin ang mga barigada. umaunti lang sila pero hindi nagkakaroon ng inhibition ngayon nagkakaroon ng interruption isang bagay na dapat makita iyan palagay ko sa tamang panahon siguro. Baka siya sa atin din iyan dyan. Pero ngayon pa lang, sinasabi natin sa aking palagay, merong paglabag kung ang pag-uusapan ay yung ginagawa at yung karapatan ng Corporation Soul, yung sekta nilang TOGC na hindi na nila nagagawa kung ano man yung may kaugnayan sa kanilang paniniwala. And of course, narito naman ang full video ni Kong Desmanro Dante Marcoleta na tila sumapol sa PNP at nila Tore Marbel at Abalos para sa buong detalye. Panoori ng full video. Sana nasunod kong matapos na ito, no? itong uh, bahagi na ito sa Davao City. Kong, no? uh, Jen, Nelson, okay. ang napansin ko lamang dyan ay yung, yung KOJC. Ano, okay. ano, bakit kay ano, yung Kingdom, Kingdom of... Uh... Jesus Christ. Jesus Christ. Yeah, so, isang, isang denomination ito, isang sekta ng relihiyon ito, hindi ba? Yes po, oo. Uh -huh. Kapag kasi isang sekta ng reliyon dyan, uh -huh. uh, kapag nakarehistro ka sa SEC, ito yung Securities and Exchange Commission, uh -huh. ikaw ay tinataguri ang uh, Sol, uh, corporation soul. Corporation ito eh. Ah, okay. Corporation okay. soul. Uh, uh -huh. Kagaya lahat ng mga sekta ng reliyon, corporation soul eh. Ah, yun pala 'yon. Ngayon, uh -huh. ang inahanap nila ay isang tao. Opo. na dating siya yung namumuno nito. Ngunit parang na-turn over na sa isang uh, kapwa niya opisyal. Sa din, ah, okay. uh -huh. ang corporation soul ngayon ay nasa ilalim na nung taong pinagsalinan. Yung pinagsa ah, okay. So ang, ang, inahan inahanting nila ngayon ay isang tao na hindi na siya yung may hawak ng... Uh, hindi na siya yung head ng church, nasa na siya yung pinaka-subject pinaka ng corporation. Okay. Uh -huh. Ngayon, ang, ang punto dito, ganito eh. Hinahanap mo yung tao, ngunit yung kanilang sekta, yung, yung, yung korporasyon, mm -hmm. yung kanilang karapatan, yung kanilang pag-aari at lahat ng mga kumikinalaman sa kanilang karapatan sa paggagawa o pagtataguyod ng kanilang uh, paniniwala, mm -hmm. eh, na ano yun eh, na, na nagkaroon ng uh, interruption eh. Uh -huh. Sa akin palagay, dapat tingnan niya ang human rights dyan. Ah, Hindi okay. lang magsa sa punto na, teka muna, tama ba yung pagsiserve ng warrant of arrest? Opo. Eh, tingnan mo rin yung punto na wala bang karapatang uh, na-violate? Wala bang karapatan ah, na, uh -huh. na, na, na nalabag? Yung mga ginagawa nila dati, baka hindi na nila Para nang palataya uh -huh. nila ito dyan eh. Corporation okay. soul ito dyan eh. Mm -hmm. Ngayon, dapat, dapat makita yon Dahil yon ay isang bagay na pinuproteksyon na ng batas dyan. Ayun. Uh -huh. Well, eh, tingnan natin to. Kasi kung ano ah, ba, nakapundo sila dyan. Mm -hmm. paano, yung, paano yung pagsasagawa nung kanilang... Uh, at tayo naman, eh, kanya-kanyang paniniwala tayo dyan. Eh. Opo. Kung paano nila ginaganap yung kanilang paniniwala o pagsasakatuparan ng kanilang paniniwala, magpapahayag ng kanilang paniniwala, dyan, mm -hmm. kanila yun eh. Ngunit kapag nandoon yung mga pulis... Wala bang nalalabag dyan? Paano yung paniniwala Mukhang... nila? Paano yung pagsasagawa ng kanilang mga bagay-bagay na may kinalaman sa kanilang sekta? Mukhang yun po yung naging subject ng cease and order na pinalabas ng DABA Original Trial Court. Kaya pinaalis po yata yung mga barikado. Eh, eh, nandyan. Mong... Nakikita ko pa rin eh. Kumunti oh, yun... lang sila. Pero eh, hindi uh -huh. eh. Na nagkakaroon ng inhibition ngayon. Uh -huh. Nagkakaroon ng interruption. Uh, isang bagay na dapat makita 'yan. Palagay mm -hmm. 'ko sa tamang panahon siguro baka siya sa atin din yan dyan pero ngayon po Pwede. lang sinasabi natin. Uh -huh. Sa aking palagay mayroong paglabag pag-uusapan ay yung ginagawa at yung karapatan ng corporate anong yung uh, ng uh, corporation soul, uh -huh. yung yung sekta nila na hindi na nila nagagawa kung ano man yung may kaugnayan sa kanilang paniniwala. pag-usapan natin no. Ah, uh, ito po sinusulong po to ni Panelo. Ito pong uh, Duterte Duterte, no? Actually matagal na 'to eh, no? Yung Duterte Duterte. Uh, narinig natin 'yan noong 2022, no? Yung gusto gusto natin patakbuhin si Sara Duterte na presidente at uh, uh, ako personally yung hinahabol ko kasi yung sayang eh no yung mga regional votes strategic uh, yung geopolitics no yung kinakailangan marunong ka rin ng pamumulitika gamit yung mga ano kasi BP Sara malakas siya malakas siya uh, sa Visayas at Mindanao no so kung kung kulang na kulang sa Luzon di ba para makatiyak talaga ako yun yung paniniwala ko pero siyempre, kung pwede pa si Tatay Digong wala na wala namang pong problema ron dahil pambuong Pilipinas po yung kasikatan ni Katatay Digong. Sa mga nagsasabi po na pwede ba yan, nagawa na po nila sa ano yan? Nagawa na po nila yan sa Dabao, di ba? Uh, Sara Duterte Mayor, Tatay Digong yung vice at vice versa, no? Kung hindi ako nagkakamali. Ambot Moraot. Ang <laughs> pangalan. Thank you very much, 279. Uy, sino yun? Bakit? Ah, hindi. Nakalive ako. Baka napindot ko lang. Sayon siya na. pinising ah, mo Hindi. Napindot ko lang, man. Nakalive ako eh. Baka sa likot lang ng kamay ko. Likot mo? Ang okay. Eh. Napindot. <laughs> Natawagan ko si misis nang hindi sinasadya. Okay, yan po mga pag-usapan natin. Eh, Unahin na natin tong Duterte Duterte. Ito po ay pinahayag nito ni ano no ni uh, attorney Panelo na inadvise niya no Mr. President, ang advice ko sa iyo, uh, tumakbo ka mo ng mayor, kailangan mo ang Davao, ipakita mo na your leading that. Uh, and then sa 2028 tumakbo ka vice president ng anak mo pag Duterte Duterte tandem, lahat ng kaalyado mo bumaliktad, babalik sa iyo kasi sigurado kayong panalo. Iyan yung magandang ano no payo no ito A ako wala talagang tatalo <laughs> wala talagang tatalo doon sa tandem na yun no? ako personally sabi ko nga geopolitics gusto ko tagaluson no uh, yung yung makatandem ni uh, Bibi Sara pero kung available naman si Tatay Digong at gusto niya maging vice president at pumayag naman si Inday Sara na maging vice president niya si Tatay Digong wala na wala namang maganda maganda tong ginagawa ni Panelo kasi nagbibigay po siya ng mga option para pag-isipan. <laughs> ang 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 battle kasi ngayon, no? Threat talaga si BP Sara eh, no? Lahat na nangyayari na yan sa Kongreso, sa mga alam tayong mga Duterte supporters, alam po natin yung nangyari, no? Masaya tayo sa ginawa ni BP Sara. Hindi po nakakahiya yung ginawa ni BP Sara. In fact, tuwa po ako kasi hindi siya nagpatrap. no? Alam niyo naman may script meron po silang plano. Sabi nga, nabdudulas nga si Kimbo, I stick to the plan. No? Mag-stick sila sa plano. Ang problema na unahan sila lahat ni Bipisara, No? Hindi nila po pwede na maganda yung sinasabi ni Bipisara, Sara. Yung shiminit na, sin na pinalalaganap nila. Actually, ang ganda po noon, eh, no? yung shiminit na yun. Kasi ang ibig sabihin ni BP Sara, she may not like. She may not like, di ba? Uh, hindi lang tayo ma-ano rito yung hindi lang uso sa atin yung ano uh, discrimination racial discrimination sin pare-pareho lang tayong Pilipino yun lang ang natin pero kung sa US po yan grabe na po no magsalita ka lang ng salitang negro doon yari ka na no talagang ano ka yung racist dito kasi hindi matatawag na racist pero yung superiority no superiority ng Imperial Manila yan yan jan nagmulain si Minnet na yan eh. 'Di ba yung uh, kung kung ganun ang dating kasi ang kinakanchawan doon yung pag pagsasalita ni BP Sara ng Shemeenat, 'di ba? Shemeenat, si She Ah uh, siguro Bisayan auntie, uh, Bisayan uh, Antem, <laughs> Bisayan na uh, yung diction, 'di ba? Yung Imperial Manila na mas mas angat kami dahil kami mga uh, taga Manila, no? Mas angat kami sa inyo dahil yung salita nyo ay salitayan ng mga katulong, salita. Yan 'yun eh. Hindi lang natin inaangguloan sa mga sa ganun, no? Hindi kasi tayo sanay sa ganun eh. Hindi pa uso sa Pilipinas <laughs> na na at saka hindi mahilig ang mga Duterte at mga Duterte. Palaban tayo eh. Palaban yung mga Duterte pati yung mga supporters, hindi tayong paawa epek Hindi tayo paawa effect. Okay. Uh, Napag-uusapan yung siminit na yan. Thank you nga tayo kasi pati po sa kagustuhan ng, ng lahat ng, ng mga kalaban natin na sirain yung mga Duterte. Pinatulan niyan pati ng mga media Kalat po ngayon sa social media, eh, hindi lang po social media. Hindi lang po yung mga followers hindi lang po nag-appear yung Sheminit sa mga social media sa Twitter, Facebook at saka sa YouTube. Pati po yung mga traditional na mainstream media, lalo na yung mga diary, hindi ko alam yung mga yung mga TV station, no. Eh Sheminit pino nila. In fact, natutuwa tayo kasi hindi po kinakailangan ni BP Sara na mag-hire ng mga PR hindi niya kinakailangan mag-hire o magbayad ng mga tauhan para lagi siyang nasa news. Kusa, <laughs> alam niyo 'yun, kusa siyang nasa news. O ngayon, eh badong, nasa news nga pero sinisiraan naman siya. Imaterial na 'yun Basta, uh, yun nga sabi, no, negative or positive basta uh, still publicity. Pero hindi 'yan yung point eh. Ang point diyan, lagi siyang pinag-uusapan, 'di ba? 'Yung mga doterte hindi lang po si Bipisara. Sara. Yung mga doterte laging laman ng balita. Hindi po sila iniisnab. Ang hirap po kasi nung nung ang mong ginagawa pero halos walang mag-cover sayo. 'Yan yung problema ng mga alimbawa, ng mga aktibidad ng ano, aktibidad ng mga KOJC, yung mga rally-rally. Yung mga maisog rally, hindi po kino-cover yan ng, ng mainstream media. Eh. Ito po si BP Sara. ng ng mainstream media pati ng mga vlogger. Kaya doble doble Ingit lang po no, na nainggit lang po. Alam po 'yan ng mga PR practitioner. Alam din po 'yan ng mga kalaban ni Bipisara Sara sa politika. Pero tinitingnan lang nila, nasisiraan naman, nagiging negative. Ito po kasi yung puhunan ng mga Duterte. Okay, talagang sa totoo lang, pwede naman po eh. Nangyari na po yan, kay Vice President Jejo Marbinay. Yung binomba siya ng ano. <laughs> Nakakatawa. <laughs> si Rai. Yun lang. Yun lang panira mo sa akin. <laughs> Dinagdaga mo pa nga. Two and lang ako. <laughs> okay. Balik tayo. Balik. Balik tayo kay ano kay <laughs> Balik tayo rito kay uh, BP Sara. Nangyari na po 'yan eh, di ba? May history na po na number one, vice president, number one sa mga rating, tapos na unti-unti nasiraan hanggang bumagsak nang bumagsak. Bakit hindi po nangyayari yan kay BP Sara? Okay, kaya po hindi nangyayari kay BP Sara kasi eh, 'yung po, pinuhunan po ng mga Duterte, 'yung puhunan ng tatay niya, ba? Diba? May proyekto talaga eh. Kitang-kita po yung proyekto ni Tatay Digong. No, hindi na po 'yan ma... kahit na anong paninira ninyo. Pwede naman sanang mabura na yung mga kasi sobra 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 kakampi niyo lahat eh. Kakampi nyo yung oligarko, kakampi nyo yung mainstream media, ang dami niyo pang bayarang vlogger. Okay. Lahat pumapabor na sa inyo, yung buong kongreso sa inyo, halos lahat ng politiko, lokal sa inyo lahat. Pero bakit hindi pa rin nyo mapaniwala yung mamamayan? Ang problema ninyo, kakaiba yung tatay. si tatay Digong, grabe talaga. Di ba sabi niya nga, uh, hindi, hindi niya kinakailangan ipagmalaki ng ipagmalaki yung nagawa niya. You just look around. Di ba? You just look around. May masasabi, eh, to kay tatay Digong to, kay tatay Digong. You just look around alam mo yung may proyekto. Hindi kinakailangan eh ito po tong gobyerno na to eh, sa sa followers mismo sige nga ano na nagawa ni Marcos. Mag-iisip pa ng mga yung huhukayin pa nila kung saan no. Isa lang naman po talaga yung nagawa ni Pangulong Marcos nabawasan niya yung kahirapan. No? Tama naman kasi 21 pesos hindi na mahirap. Eh. Anyways, balik tayo rito kahit na anong gawin yung paninira kay Bipisara, Sara, hanggat walang proyekto si BBM, wala pa rin yan. Hindi <laughs> ba? <laughs> okay. Uh, sinisilip nyo, confidential fund ni Bipisara, Pero hindi niyo sinisilip yung confidential fund ng iba. Sinalang nyo ba yung Office of the President, yung confidential fund? Hindi. May confidential fund ba ngayon yung Office of the President? Meron. May confidential pan ba Lahat ng mga opisina ng gobyerno? Meron. Pero bakit si BP Sara lang yung pinatigil niyo yung confidential pan? Di ba? Doon makikita na hindi talaga yung ginagawa niyo, hindi naman talaga yan para, para kay sa bayan. Para lang siraan talaga si BP Sara. Thank you very much muna kay Kati Flores na nagbigay sa atin ng 699. Walang issue sa akin ang diksyon ni BPSD. Mas gusto ko na pati yung work ethics niya. Dan BBM na uutal pag ambus interview tapos wala namang nagawa. Tsaka hindi naman po, si Minat. Sa akin nga tama yun eh. Si Minat. Ang ganda nga ng, ng indayog ng boss ni. Eh kasi sila, anyways. O oh, yun yun eh no. Oh, balik tayo rito sa Duterte-Duterte. Bakit? mag nagiging katanggap-tanggap na sa akin kalaunan yung Duterte Duterte, no? Una. Alam po ninyo, hindi sapat ngayon na manalo si BP Sara. grabe tong ano, grabe tong kalaban nakita niyo na, no? Nung panahon ni Duterte, parang ano eh, parang ang feeling natin na, na nakuha niya na lahat eh. Yung mga dating kalaban nakuha niya, yung pala pansamantala lang dahil takot lang sila sa power ni Duterte nung nawala kagad si Duterte sa power, kahit nariyan pa yung anak, kahit vice president pa yung anak, hindi nila iniinda. No? Talagang totally. Hindi na nila kilala yung power ni Tatay Digong. Ang point ko, kinakailangan din talaga na matatag yung vice president ni Sara Duterte sa 2020. Kasi, alimbawa, na-realize nung mga kalaban ni Sara Duterte, yung pinoproject nila na yung may ambisyon na maging prime minister or president, na-realize niya na kahit na anong gawin ko, hindi ko tatalunin to si Sara Duterte bilang presidente. Mag-change tactics sila. Gawin nila ang paraan para maging vice president. Di ba? Kung, kung ang lineup ni VP Sara, president yung malakas, tapos yung vice president niya kahit sino na lang, Kaya may sense eh. Naisip ko rin habang, o oh nga no, may sense ako naisip ko ngayon, maganda rin yung Duterte-Duterte kasi mawawalan sila ng threat na patalsikin si Sara Duterte. Parang ganito kasi. Kung tataktikahan nila si Sara Duterte na hindi tayo mananalo, hindi, ibigay na natin yung ulo kay Sara Duterte, kunin na lang natin yung vice president tapos rest Isolid natin yung mga senator. Kasi ang malakas lang naman si VP Sara. Eh. Yun yung isipin nila. Kaya, tapos, tsaka natin impeach. Eh di yung nag-vice pres, kung magba president lang yung nag-ambisyon, dun yung way niya, no? Mag-vice president ka muna dahil hindi mo naman kayang talunin si Sara Duterte na presidente. I impeach nyo na lang. <laughs> impeach niyo na lang. Kunin mo na lang yung suporta ng mga senador at mga congressman. Oh, pwedeng ano, kaya uh, bagamat long shot yun, pero given ng paraan ng pamumuno ng mga Duterte na hindi naman sila hindi naman nila uh, tinatanggalan ng kapangyarihan yung vice president. 'Di ba si Tatay Digong wala naman siyang pakailam kay Leni Robredo. Uh, para sa hindi po nakakalam ha. May disallowance din po yung Office of the Vice President ni Leni Robredo. Pero bakit hindi naging issue? Kasi hindi naman threat si Leni Robredo. Bakit issue lahat ng gawin ni BP Sara? Kasi threat siya. Yan lang po yun. Okay. Kung Duterte-Duterte yan, wala silang magagawa. Mananalo dalawang Duterte. Kahit impeach nila si Sara, si Tatay Digong pa rin ang presidente. <laughs> Di ba? <laughs> wala silang ano. <clears throat> uh, Argo, napupunan na kita ng gugulo ka lang. yun. Know? bakit, bakit si Poa ang magiging vice mo? na, no? Nakikigulo ka lang ba talaga? Kagabi ka pa eh. Titignan ko yung mga post mo. <laughs> hindi naman nag, hindi ka naman nanloloko, di ba? Hindi ka naman nagpapatawa lang. Ka kahapon pa kita napupunay, eh, no? Sa ano, Sara Powa ba? Kung ano man yung gusto mong palabasin, eh mag-isip-isip ka. <laughs> Pasalamat ka, kulay blue ka kasi <laughs> Okay. At least sinasabi ko sa iyo napupun ako. Ano ano tayo eh? Ano tayo no? Ah uh, baka iniisip mo na pipitsugin tayo sa mga ganyan no. Alam natin yung alam natin yung gusto mong gawin, di ba? So, yun lang. Nagsasabi lang ako sa iyo. <laughs> Mat ka lang kasi kulay blue ka kahit papano. Siyempre kinikilala natin yung mga ginawa natin blue, di ba? Pero <laughs> Wag mo wag mo ako ang taong hindi mo kayang paglaruan, no? Baka, baka nag-iisip ka na pipitugin lang to si Badong. Ah, uh, kayang-kaya mong uh, kayang-kaya mong paglaruan. Eh mag-isip-isip ka rin. <laughs> Yun lang. Okay, punta na po tayo rito, na. So sa akin, nagkakaroon ng sense yung Duterte Duterte. Lalo na kung kung titiyakin naman natin yung yung si Sara Duterte na kasi sa totoo lang, naka, nakatikim po ngayon yung mga marami pong nakatikim ngayon ng ginhawa. Magaling magaling gumamit ng pera tong ano na kasalukuyan eh, no? Ang dami nilang bala pagdating dito, no. Kaya nga yung map, dating kalaban ng media biglang biglang kakampi ng media ngayon. Imposible. Eh. Imposible hindi mo paghinalaan yung media, no? Imposible hindi mo paghinalaan dahil nung eleksyon lang grabe yung atake nyo kay ano kay, kay Marcos eh. eh. meron pong meron pong marunong, no? Meron pong nakakaalam kung pa, paano po paamuhin yung media. Alam niyo na. Yun. Eh. Magkano ay si, sin paano kaya? Sino kaya? magkano kaya? Pwede rin magkano kaya? Oh, 'Di ba? Kaya meron din po na tinatanim sila ngayon na pinaparanas nila ng ginhawa, ng suporta, na mawala man sila sa pwesto, nakatanim na yan mga yan. No? Kasi kay Tatay Digong parehas eh. Lahat ng militar, lahat ng pulis, talagang uh, pare-parehas yung tingin niya na ito, pili eh. Pili yung mga malalapit sa kanila na talagang magiging solid kita nyo kahit na anong iutos. Tignan nyo na lang sa KOJC. Nakita nyo no, kung, kung paano kung paano kumilos yung mga pulis at militar dyan. Grabing, grabing, walang question-question sa isip nila. No? Walang ka-question-question question sa kanilang pag-iisip kung paano sila sumunod. Kaya posibleng maiiwan yan. Kahit manalo si BP Sara sa 2028, kung hindi, vice kung hindi kanya yung vice president. Kaya ako, iniisip ko ngayon, kung Duterte-Duterte yan, walang kawala. Putya, talagang back to the drawing board sila. Hindi nila po pwedeng matibag na yun. Winning yun. Panalong-panalo sa tao yun. Konting sundot pa. Hindi naman po tinutulan ni Tatay Digo, sabi ni Panelo. Kaya lang, hindi natin alam talaga yung mga Duterte. Yun yung discarding Duterte. Yung lagi silang merong, merong bara sa kanila lang, sila lang nakakalam. Anyways, abangan po natin yan kasabik-sabik. Ako, okay na yan. Basta manalo lang si Bipisara Sara na presidente. Manalo lang si Bipisara, Sara, solid na ako. Eh e di lalo na kung vice president pa si Tatay Digong, di ba? Lalong wala tayong kaproblema-problema. <laughs> Bantay sarado talaga si Bipisara Sara niyan. Yung mga magtatangka, mahihirapan. <clears throat> okay. <clears throat> yung ito po, uh, basa tayo ng mga ilang pan-tweets dahil ngayon ay linggo. Magbabasa tayo. Ito po ang tweet nitong si yung presidente po ng ano babae si Rafaela David Akbayan Party List President. Congratulations BP Sara for finally and fully exposing yourself to the Filipino people as the inept official that you are fully full of fury and noise but devoid of substance puro angas pero walang talas. Uh, pambobong mga argumento eh, no? Yung nangyari daw, panay angas lang si Bipisara Sara pero walang talas. Ang talas nga eh. <laughs> bilib na bilib nga kami kay BP Sara eh. Uh, ewan ko kung, kung papano nila binabasa, no? Kasi may plano, alam ng lahat ng tao na may plano yung mga congressman alam na alam natin lahat na didikdikin nila, ipapahiya nila si Bipisara. Sara. Yun yung keyword doon eh. Hindi man nila, uh, ma, hindi man mauwi sa impeachment, at least maipapahiya nila. Saan, paano nyo nasabi na walang talas, panayangas? angas? No? Samantalang, hindi nagawa, naasar yung mga congressman, hindi nila nagawa yung, yung gusto nilang itrap si Bipisara eh nakahilera yung nakahilera yung plano nila na may kanya-kanyang mga pupuntuhan. Ang mangyayari, alam mo, Rafaela David. Hindi ko maintindihan kung ano yung pinanood nyo, no? Pero ang pinanood namin, Maraming salamat sa inyong panonood mga kabayan. Kung nagustuhan ninyo ang video na ito, huwag kakalimutang mag-like at mag-subscribe sa aking channel para sa iba pang mga kapanapanabik na nilalaman. Hanggang sa susunod na video, ingat kayo at mabuhay.